Andito po ako ngayon sa sa Barangay Dako ng Tubig po, sa aking homeland. Ayan. Bibili po kami ng kamuting kahoy. Napakaganda po. Po kami ngayon sa sa Barangay Dako ng Tubig, San Fernando, Camarines Sur. Kapaganda po niyan. Nature na nature po. Ako dati naglalaro, naghahanap ako ng gagamba sa lugar na to. Napaka peaceful po dito sa lugar namin. Dito sa sa Barangay Dako ng Tubig, San Fernando, dito po ay matatagpuan to mga forest na yung virgin forest pa po siya. Yan po. Yan. Papakita ko po sa inyo. Thank you po sa panonood po ng ng mga vlogs ko. Marami pa pong adventure na tayong sa YouTube makikita nyo.